hindi daw dapat itaas ng Philippine Health Insurance Corporation ang buwan ng kontribusyon ng mga miyembro kahit hindi pa sila binigyan ng subsidy ng Kongreso. Ayon kay Senador J.B. Ercito, sa halip na magtaas, dapat pang ibaba ang monthly contribution dahil sa sobra-sobrang nakolekta ng ahensya. Ito anyang dahilan kaya lumobo pa ang reserve funds ng PhilHealth. Desidido naman anya ang Senado na ibaba ang binabayarang premium ng mga miyembro ng PhilHealth sa 3.25 hanggang 4% mula sa kasalukuyang 5%, batay yan sa nakapending na panukalang amyenda sa Universal Healthcare Law. Inulit naman ni Ercito ang panawagang palitan ang mga namumuno sa PhilHealth para magkaroon ng maayos na sistema at matiyak na mapapakinabangan ng mga miyembro ang kanilang ibinabayad na buwan ng kontribusyon. Let's get together. Sunday 25. Sunday 25.